Good morning guys! So, nandito na naman tayo. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng herbal tea. Kasi sabi nga, prevention is better than cure. So, as this time, di ba, nag-aano naman natin na we have the coronavirus at this time. So, bali, viral na naman yan, yung mga virus na yan. So, kaya kami, everyday kami, nagagawa kami ng tea. Instead na uminom kami ng yung mga juices na nasa Tetra Pak, yung mga sabihin na natin, yung mga nabibili natin sa supermarket. So, kami kasi, may mga tanim kami sa garden namin na mga herbal. So, ipapakita ko sa inyo yung mga herbal na kailangan natin as this time, lalo na dito sa amin, malamig ang panahon. But then, this is also a good prevention sa mga may ubo at sipon at rich in vitamin C. So, guys, ipapakita ko sa inyo paano gawin ito. Ayan, so balikan ko kayo dahil I need to wash muna ng mga kakailanganin natin. So, para mas malinis at talagang alam natin na yung ini-intake natin is clean and healthy. Hello, I'm back guys! Ito ay papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit natin or iniinom natin para ma-detoxify and for cleansing as well. So, this is our uh, herbal tea for today. So, kinuha ko to dyan sa garden namin. So, it is fresh harvest from the garden. So, ito na siya guys. Ayan, green na green sila lahat. Then we have first, we have here our pitcher. Dito natin siya ilalagay. So, we need a glass kasi lalagyan natin siya ng hot water. So, ito siya. We have the lemongrass. So, ilalagay na natin. Lemongrass. The best po ito. Detoxify din ng mga ano natin. So, best for the blood flow. Yan. Maganda siya. At saka mas may mga hypertension. Yeah, the best po ito. Lalo na pag mataas yung kanyang blood sugar, blood count, rather. So, the best po ito. Cleansing din. So, may mga diabetes also para ma-maximize nila yung kanilang mga counts ng blood sugar and hypertension. So, best po ito, lemongrass. Mabango siya. Bango, no? So, ilalagay na natin then. So, we have also, sinulat ko kasi yung mga nagno-notes kasi ako kung ano yung mga, ano nila, functions ng mga kung ano ba talaga ang kagalingan. So, we have, mint. We have the mint. Ang mint natin is good for, saan yung mint? Oh, ito. So, ito yung mint natin. Memory. Sa memory siya, sa brain. So, maganda siya. Parang refreshment siya. Ito, so, yung mint natin. Also, this is also an antioxidant. So, the best po to. May mga vitamins tayong makikita. So, this is the mint. Ayan. Ang bango niya. So, ang sarap-sarap talaga niya. So, ilagay na natin. So, the lemongrass, mint, nandyan na. Then, second, third, this is our Korean tea. So, yung Korean tea naman is a kidney cleansing. So, ito, di ba? Most of the time, mostly, aminin na natin, we take sodas. Yung mga soft drinks, juices, junk foods, yan, intake natin lahat. Then, it would be a cleansing. So, this is Korean tea. Ayan. So, dala ko to actually when I get a vacation sa Bicol. So, sa bahay namin, ang mama namin nung nabubuhay pa is fond of planting so many herbals. So, being a Chinese, kasi pure Chinese ang mama ko, they are fond of planting so many kinds of herbal teas. So, kaya marami kaming herbal tea actually sa bahay.
So, this is one. Dinala ko talaga to. So, nabuhay siya dito kasi 'di ba yung klima. Hindi siya namimili actually ng klima. Yung sa amin ito is malaki na siyang trees. So, maraming nanghihingi. So, ang pagtinanim ito is only cuttings. Mabubuhay na siya. Kasi yun ang dinala ko dito, cuttings lang siya. Then, binuhay namin. So, medyo matangkad na siya ngayon. So, nakukuha na namin ngayon. Kumbaga, nag-ano na kami, nag-harvest na kami. Every time na gusto namin mag-tea, in the morning or in the afternoon or before bedtime. Ayan. Kasi masarap sa pagtulog mo ito eh, lalo pag stress ka and fatigues. Talagang ang sarap. Maaano ka nito kasi pinaghalo mo yung mint, lemongrass, Korean tea. So, ito na, ilalagay na natin. Next is our chocolate mint. Ito talaga lasang chocolate. So, ito naman kasi, same with the mint, although it has a flavor taste of chocolate. So, yan yung chocolate mint. Makikita natin yung kaibahan. Mint siya, but it has the aroma of a chocolate. So, kulay brown. Mapansin nyo kulay brown yung steam niya. So, it has the aroma of chocolate. Ayan. So, best din ito, lalo na dun sa mga nahihirapan makatulog sa gabi. Ito, tsaka yung mint natin na pure mint, tsaka yung chocolate mint, itong tea na to, the best din po ito. So, stress reliever namin to ng husband ko. Inom kami. So, detoxify ka talaga. So, lahat ng stress mo, magpapawin ito, maaalis. Then, pag natulog ka sa gabi, ang sarap ng pakiramdam. So, ito, this is the chocolate mint. Okay, lagay na natin. Then, then yung susunod natin is our oregano. Oregano is best doon sa may mga flu, sipon, kasi this is rich also in vitamin C. Ang oregano. Napansin nyo, di ba? Nung maliliit pa kasi kami, pag inubo kami at sinipon kami, nilagnat kami, my mom doesn't like to be in the hospital. So mostly, ang ginagawa sa amin is to my mom got this leaves ng oregano leaves. Ilalagay lang niya to sa ibabaw nung iniin na kanin. Then napansin nyo na ano na yan, parang nawala na ng pakiramdam dahil parang nalusaw na siya, then pipigain. So yung juice niya with the calamansi, yun ang pinapa-intake sa amin. Then kinabukasan okay na kami. So that's the power of oregano. Also, this is also included in big restaurants, hotels na may mga ginagawa ito eh, nilalagay nila sa food, sa mga pagkain, yung sa mga recipe nila na may oregano. Natikman ko yung beef lemon oregano somewhere in Camp Dunhing, sa isang restaurant yan. So, masarap siya. So, this is oregano. Okay? So, we need to add this. This is stevia. Ayan. Stevia po ito. If you are familiar with the stevia tablets that are taken by the person with a diabetes, this is stevia. If you are a diabetes person, you need to take the tablet. But we have also a herbal na plant na stevia. Matamis po to. So this is our sugar. We need to add more sugars in here because we have stevia. So ito pang patamis talaga siya. With is detoxify all the toxins in our body. Kasi yung stevia, ginawa yung tablet para dun sa mga diabetic, di ba? To decrease the sugar level of the diabetic person. So, pag instead na magsusugar sila, yung sugar na regular na ginagamit natin, yung mga brown sugar, they are not allowed to use those sugar. So, some doctors prescribes those stevia tablet for the diabetic person. But we have the herbal. Actually, this is the stevia leaves. So, matamis siya guys. Masarap.
masarap siya pag hinalo dito kasi we don't need sugar actually. So this is stevia, so ilalagay na natin. Then lastly, we need also lemon. This is a calamansi, di ba? Calamansi. So tatlong calamansi ang ilalagay ko dito, which is calamansi is rich in vitamin C, right? So we need also lemon here. So eto na siya. Piniga ko na siya yung tatlong lemon para ihahalo ko na lang dyan. So first, ilalagyan muna natin siya ng hot water. So kuha ko sa dispenser ng water, balikan ko kayo. Ayan guys, nandito na siya. Nilagyan ko na siya ng hot water. So ilalagay naman nun natin yung calamansi juice. Ayan, ilalagay ko na. Ayan. So, i-ano na natin, hahaluin. Ayan. So, tatakpan natin. Ayan. So, guys, bali ibababad natin siya for 5 to 10 minutes para maluto sa init yung mga yung mga herbal teas na nilagay natin, no? Tapos ipapakita ko din sa inyo pag binuhos ko to sa sa baso, talagang yung mga juices niya, 'di ba naluto na siya? Yung kulay niya magiging green yung water. So ipapakita ko din sa inyo kung paano ba or ano ba talaga ang lasa nito at ang kulay niya after 5 minutes or 10 minutes. So balikan kayo guys ha. Ayan guys, nandito na naman ako. So ayan na, eto na yung natin, yung tea natin. So magta-transfer ako dito kasi kagigising ko lang actually no ng video ako kasi gusto ko i-share talaga yung kaano ba talaga yung yung kahalagahan ng mga herbal, yung mga herbs na nakatanim sa mga garden natin, kung mayroon kayong garden. So don't forget to plant herbs kasi ito talaga the best talaga siya sa pang antioxidant and malaking tulong to sa atin sa lahat ng organs ng body natin. So guys, ito magta-transfer ako. So ayan. So maganda talaga to. So need to drink. Mainit. Ayan, ang sarap. Very refreshing. Kasi 'di ba may mint tayo. Ayun, kaya parang yung niya, hindi lang parang ha, talagang ganun yung effect niya na refreshing siya kasi malamig sa lalamunan. So the best po to sa may mga sipon, yung may mga ubo-ubo dyan, yan, na kailangan nyo nito, gawin natin to kasi sabi, di ba sabi natin, prevention is better than cure. So habang maaga pa i-prevent na natin yung yung mga nangyayari, di ba, yung coronavirus ngayon. So hindi lang tayo makakapag-prevent and using facial masks. 'Di ba yung mask na ginagamit, yung mga surgical mask na ginagamit natin kung ano-ano, N95, N98, kung anong klaseng mask. But still, we have to detoxify our body to avoid those viruses that coming to either it is in the air, yung nalalanghap natin, or it's the droplet virus. So to avoid infections and those diseases, viruses, let's prevent it by drinking some herbs. Yan, cleanliness. Ayan, 'di ba? Personal hygiene is also the best prevention in our body. Being a human body, uh,
madali tayong lalo na pag mahina yung immune system ng isang tao, madaling kapitan ng mga virus at diseases. Any kind of diseases, basta yung immune system is mahina. So we need to have a strong immune system. So that's why we need to take vitamin C every day, and also I need to advise to have a detoxify our body every day. Yung iinom ka ng mga herbs, yan, the best po yan. It's not also the organs of the body that cleanse, but also our skin. Yeah, nakakaganda din siya ng skin kasi syempre, pag uminom ka niyan, pagpapawisan ka, so meaning, lumalabas yung mga dumi mo. So guys, that's all for today. I hope nakatulong ako sa inyo para sa ating prevention better than cure. Ay sana nakatulong ako sa inyo guys. So for now on, let's drink herbs kasi herbs is the best for our body. So thank you and God bless. Bye bye. Oh, don't forget to subscribe my channels, guys. That's Bicolana Ako Vlog. Yan. Paki-subscribe ang channel ko. Thank you so much and God bless us all.